Salam! Please! Welcome back to our channel! Welcome to our kitchen. Mamaya may piripla. Ay, mag-uwi na sila. So, yung food nila sa inyo na. Baka hindi nila alam yung ano. Ay, uuwi na sila. O, tingnan nyo sila. Wala silang ano. Sila lang din. Luto na ang kanin. Yes, ma'am. Sila kakiloy galangan sa amba. Basically, pag ganyan ma'am, nasa Tapos, dapat na pag morning, bubupok ka te sa kuhan. Mga anak, kain na! Dam ko rin! Uy, dapat hanggang gabi na. Ay, alam ko. Kasi may food mamaya. Yung iba taga main campus lang eh. For today's video, kain tayo. Ano yung iba saan? Hindi. Graduate ng college. Ay, ng high school sa Lyka. Na. Bakit? Kompleto na ba? Nandito na lahat? Hindi ba? Na parang adobo. Babe. Ikuya ka ng tungan. Yeah. Madalang gerilanan eh. Bye! Hoy, nag-ando na sila. Hinama picture? Adobo. Kapatingin daw. Paletor! Oy, kain na. Kainan na. Doa ko, bipya. Late na sila. Dito rin yung bahay ng bayaw nga. Benta na nila yun. Bahay nila. Shout out to Kenley. Ano, kasi lagi kang ano. Shout out to El Moyed. Kawin
Ay, doon. Ay, wow. May payong si Kinley. Very good. Hydrometeorology. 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 Ma'am, tatapos din Yeah. Tapos yung gamitin gini. Magsimulat ako rong mainit na. Hanggang dyan saan. Man, wala wak para na ibabaya bagkuha naman bambo ko. Or something. Uy. Ala. Kamu ay may traktor. Oh, boleh rin traktor ka mo. Picture lang. Tuloy-tuloy. Karoon kayo ng mga activities, magtatanim ng mga gulay, mimitin niya ang mga Central Island, magkaroon kayo din ng mga vermicomposting. So lahat yun, pero sa inyo is more on sa mga pharmacy. So pupunta tayo, kung kaya ninyo, magkakaroon tayo ng hydroponics. Alam mo, paiwan ako doon. Wala na ako kasama. Bye! Magpakabait kayo Luka ka Ban ka, ma'am? Ivan? Ban ka na. Pero ulan na ng
plastic ang damit natin, oh. Plastic ang damit namin, ma'am. Oo, kaya nga. Kaya pa sa Pero akala niya, 5 tayo. Uy. Husky bus sa Akurong Terminal. So, habulin natin sa Isulan Terminal. Hopefully, makasakay tayo ng Husky bus. Hindi ako sumakay doon sa bus kasi wala pang pasahero. Baka mamaya pa yun. Going to Isulan. Like, share, and subscribe.